Hello everyone, mega love shout po sa inyong lahat. Good morning po. Ayan, mega love shout out sa iyo, Jose Maria Garcia, Tamsak po host. Ayan, saan ka na ate? Mega love shout out sa iyo, Jared Black. Saan ka ate? Saglit lang guys ha, isi-share ko muna ang aking live stream. Okay? Alam, kakagising ko lang talaga guys. Naano talaga ako sa LS ko. Oh my God. Ayun, mega love shoutout to you. Bonsky Vlog 01 Harang, salamat sa iyong paharang. Mega love shoutout to you, Agnes Satiko Sarcon. Tamsak host, thank you so much sa iyong patamsak dyan, Mrs. Agnes. Tamsak, salamat sa Part Bonsky. Shoutout Part, thank you so much sa iyo Part. Shoutout sa iyo. Ayan, mega love shoutout to you, Jard Vlog. Tambay ate, salamat sa iyong patambay dyan, kapatid Jard Vlog. Wala ka palang jacket, Jard. Bigyan kita. Hagdan pala. Okay lang ako, Part. Sorry pa ta, naka-ano ko. Okay lang ako, okay lang ako, tawag nito. Buti nandito ka, magtitimpla ako ng kape habang sa taas ka. Kahit ka dito, Part. Kantahan mo nga ako dito, Part, sa taas, Part. Part ang hagdan, Part.
Ayan, mega mega love shoutout to you, Ate Jello Shirley, tamsak wapak, yahoo! Salamat, Ate Jello. Ayan, mega mega love shoutout to you, Face Salon Vlog, nasa harang pa ako. Salamat sa iyong paharang dyan, Mami Pe. Ayan, padikit po sa mga di padikit. Ayan, BJ lang mi ha, may ginagawa mi. Sige, sige, Ate Jello, thank you. Salamat, salamat sa iyo, Ate Jello ha. Buti, buti na lang ayun no, mega mega love shoutout to you, Mangyan Pasaway, mega tamsak, yahoo! Harang, salamat sa iyong paharang dyan, sis Mangyan. Ayan, salamat sa iyong pa-sticker-sticker dyan. Ay, oh my God, andito na palang aking, naku, naku. Ayan, Part. Kamusta, Part? Nakamute agad, Part? Part? Kamusta, Hello, Part? kumusta? Ito okay Ayos lang. lang. Mabuti Kakainis lang naman, din. Part. Ayan, may kalab shoutout tayo, 3JY Kumusta dyan? TTC. Salamat sa iyong patamsak dyan, 3J. Part, kamusta ka na, Part? Nag-ilis ka ba kahapon, Part? Yung Okay Part, lang. pasensya ka na, Part, ha? Oo. Yung mga ano mo, Okay lang yun. Oo. natatabunan na ng mga messenger ko. Ayun. Hello, kapatid Jadu. Kamusta ka, Sid? Nagsasalita ka ba, Jard? Yung ate yung budget mo dyan. Ano ba yan nangyayari sa'yo, part pongs? Nagsasalita ka ba, Jard? Mm. Alam mo, buti, Jard, binispo mo ko. Kaya, salutan. Nakalimutan ko, may LS pala ako. Buti, Jard, ka. Ay, Ponski, dikit mo na siguro to si Jard. Speak mo na, Jard. Hindi ko alam, siguro. Baba mo ang background. Ayan guys, maglablaban na kayo dyan sa ilalim. Baka hindi pa kayo dikit. Bakit di makita? Bakit di madama ang pag-ibig kong ito? Di katulad ng pag-ibig niya. Hindi lang minsan na lumuha. Hindi lang minsan May love shoutout to you, Jackie. Miki nasaktan. Tamsak Post. Parang salamat sa iyong patamsak dyan. Basta't masasabi ko lang, So, patamsak naman pumaya 8 p.m. Sige, sige, ika'y Ate may Jello. namahal. Bakit ka walang ito? Nagdurugo ba ang puso? Ba't ngayon'y nababalot pa ng sakit? Ayan, ayan guys. Kasamahan natin to, kapatid Jard. Si Japan Oo, Giat. lahat yan dyan ng mga Team Legit, tingnan mo kung sino. Basta tingnan mo ate, basta lahat, kilalanin mo kung papasok sila lahat. Papasok yung mga, Wala basta pa baka, naman yata. Kasi ito, ayan, basta, tamsak na madam from Bongs Up. Mega mega love shoutout to you. Ayan, mahawtan ninyo sis Agnes. Salamat sis Agnes. papasok yan Ano sila ba to lahat. si Bongs? Papasok yan sila lahat, sigurado ako dyan.
Ayan, Ah, 3JYT nadalaw na kita, dalawin mo rin bahay ko from Fesalon Vlog. Ayan, dalawin mo daw 3JYT si Fesalon Vlog kasi tapos na siya sa'yo. Ayan, Mami Che, patamsak naman yung premiere ni Ate J.Lo Shirley, yung binaba na premiere. Bart, Bongski, patamsak naman, baka naman. Busy kasi to si kapatid Jard Vlog, sa trabaho rin siya, guys. Ayan, J.Lo Shirley, tamsak naman. Salamat po sa iyong patamsak dyan, Japan Kia TV. Thank you. Ang minsan nating pagkikita, Joy Fish. Guys, mulit dito po, muling naaalala. Bigyan kita ng jacket ha, Japan Kia TV. Meron ka ng kaya jacket. guys, Kaya kap Ayan, kong Fishalon, shout noon, out ng Japan Kia TV. ngunit ito pala'y panaginip. family, family MBTV. Ayan, Ate, megalog shout out to you, family MVTV. Damsakdan po ho. Salamat sa iyong patamsak dyan, family. BG lang na work. Sige, salamat sa iyong pa-BG dyan, family MVTV. Ayan guys, sa mga hindi pa po dikit kay host, mag-iwan lang po kayo ng bakas para mamaya mabalikan ko po kayo. Ayan, salamat po. Ano nangyayari sa'yo, Bunski? Saan ka na? Ayan, may jacket ka na, family MVTV. ayun. Family MBTV, mega love shoutout sa'yo. Thank you, bro. Ate Noemi. Sa ating family. Sa, Ayan, nasa, guys. Welcome po kayo sa inyong sa aking bahay, guys. Ha? Thank you, bro. Ayan, sabi ni Family Vlog. Ano yun? Ano, kapatid? basta pagka nasa team, support tayo lagi. Yun ang maganda. Oo. Hindi ko pa kasi kilala lahat doon, Jard. Kaya ayun. Okay lang, at least, di ba, nandiyan ka. Yun ang importante. Um, Kailan na lahat ng premiere? Bukas pa yan, Jard. Bukas sa atin, lahat yun. Umpisa ng 6 ng hapon. Oo, alam mo maganda yun, Jard. Kasi may playlist. Hindi mo na kailangan hanapin kasi nandun na lahat, no? Oo, Katulad nandun din na. yung sa kabilang premiere, ganun din ginagawa nila, naka-playlist. Ganun din, kung gusto mo mag-set ka rin ng sayo, mag-set ka ng premiere mo, tapos sali ka doon. I-copy paste mo lang. Hmm. Yan guys, nagbaba ng bahay si 3JYT. Hindi ko mapuntahan tong bahay ni 3J eh. Sino si 3J? Sali ka doon natin sa premiere na yon. Kailan ba yun? Bukas ba yun, Brad? Bukas pa ate. Alam mo, Brad, nahihirapan ako mag-sit ng premiere ko kasi gawa nga may GC din ako na premiere, nakaschedule din. Kaya kailangan, kung anong schedule ko doon, yun na ang schedule ko din sa inyo. Hindi pwede naman pag mag-set ng pwede naman doon. Tapos may ganda pa doon na may price yun, may price. For Christmas. Ano? May price sila. Maraming mga sponsors. Maraming mga Oo. right, Alam mo, hindi ko masyado maintindihan yun, Jard. Ano ba yun, yung mga sponsor na yun? Wala, Para mga saan? for example, may magga-Grand LS. Oo. For example, may magga-Grand LS. Ngayon, as a price, parang nagtutulong-tulong sila para makabuo ng isang price. Kunyari, 3,000. O, 1,000 kay paring Renzo. 1,000 sa akin. Mga ganun. Tapos, kung hindi man, WH. O, piplay ko. 10 tao sa akin. O, ganun. Hanggang sa mabuo siya. Hanggang sa, mabuo yung price na hanggang sa maging, na talaga. Ganun sila eh. Talagang nagtutulungan natin. Di maganda pala, no? Maganda pala yung ano. Tapos ano naman yun yung yung sa kabila?
kailangan ipi-play silang lahat o kailangan kung sino lang yung kayang i-play mo doon? Kung sino lang kaya, basta top 5, yung mauuna. Kasi pag yung nauna, pag nauna yung pinilay mo, pag naging money sila na rin ang magpi-play hanggang sa dumami ng dumami tayo na nagpi-play. Maganda pala 'no? Maganda ate, maganda. Mm. Glad ko yan. Ayan Nag-play guys, ako. ayan 3J YT, hello! Hello, hello din sa'yo 3J YT. Ayan, nagbaba po ng bahay si 3J YT guys. Shoutout po sa inyong lahat dyan. Stay lang ate. Sampay ko yung mga... Nag-ano kasi ako, nagsasampay ako. Tsaka nagtutupi. Akala ko nasa trabaho ka. Wala, papasok pa lang ako mga alas 12 kasi pasok ko. So mga 11 ako prepare. Alas 9 pa lang naman. Tambay ako sa'yo. Mega love shoutout to you, LC Lokal, harang, yahoo yahoo. Salamat LC Lokal sa iyong paharang dyan. Ayan. Jard Vlog, nadalaw ko na siya host from Mami Fe Salon Vlog. Okay. Ayan, nagbaba po ng bahay si Mami Fe Salon Vlog. Ayan, 3JYT dan sa'yo from Agnes Atico Sarcon. Ayan, guys. Nagawa ko. Nagsasampay ako ng mga uniforme ko eh. Mga uniforme. Medyo magulo. Sampay ka lang dyan. Saan na yung singer ko bumaba? Bongski, Park, ba't ka bumaba? Patugtog tayo ate kahit pa paano. Oo. Hindi ako makapagtugtog, lobat yung isang cellphone ko. Alam mo ba, Jard, buti na lang talaga nag-miss call ka. Tulog pa kaya ako? Kasi 9:30 sabi mo, nakaabang ako eh. Oo. Yan nga na-set ko. Talagang napasarap yung tulog ko talaga. Nag-aabang ako. Wala pa lahat eh. Baka yung iba, kasi late na rin kasi nagsitulog eh. Ayun, may mag-shoutout po sa inyong lahat dyan sa baba. Ayan, guys. Mami Pe, baka hindi pa kayo nakatamsak sa ni Ate J-Lo sa kanyang premiere. Patamsak naman. Ayun, saan ka pre? Na? Naka-duty ka? Tambayan mo naman sa atin, Noemi. I-share mo yung yung kanyang kanyang LS din. Ha, pre? Oo, pero pagkano i-ano mo rin ha? Oo, naka-start na. Nandito na. Eh, kanina kasi ang tagal niya mag-start. Ginising ko eh. Sige, okay. Salamat sa pag-gising, Jard, ha? Ayan, Jard Vlog, Summer PH Kalimbang na bro, from Japan at TV. Iyat ha, mamaya balikan kita ha. Mamaya, Inalok. Ginising ko sila guys, lahat. sir, manood muna tayo ng 1-minute video, guys, bago po tayo mag-full Kalimbang, guys, ha? Para hindi po tayo malagasan. Ayan, mega love shoutout to you, Kuwabo Jaguar Vlog. Salamat sa iyong pa-stay home dyan at do the 5. Thank you so much. Ayan, welcome po sa bahay ko. Ayan, harang. Salamat sa iyong paharang dyan, Sis Agnes Hatiko Sarcon. Thank you. Ayan, may jacket ka na Kuwabo Jaguar. Ginising ko lang sila ate para magising sila. Parang Renzo Salamat sa iyo, Jarda. Welcome ate, walang problema. Ganito tayo dito. Walang support tayo sa lahat. Gusto ko kasi talaga makilala sila para kasi nahirapan ako, hindi kasi siyempre pag hindi mo pa sila dikit hindi nag-notify. Kaya sana pag lahat diyan dumikit sila at tawag nito, magpakas, mababalikan ko sila mamaya para makalimbang ulo ko. Di pag mag-live sila, di na-notify sa akin,
Kasi sabi ko, naisip ako, sabi ko baka minsan kasi busy ka kaya hindi mo din ma-share sa akin yung ano nila. Walang problema yan, basta as long as ano natin yan. Mega love shoutout to you, Beth Jard. Ikaw ba to? Hindi. Sa akin yan. Tamsakdan, salamat sa iyo Tambayan. patamsakdan, kapatid. Ayan. Oy! Oh my God, mega love shoutout to you, OFW Russia Vlog. New member, welcome po sa aking bahay. Kasamahan mo to, Jard? Shoutout sa'yo. Yati Zelgi Oh, yan. thank you. Thank you sa iyong pag-member sa akin, OFW Russia Vlog. Ayun guys, may bago na po akong member na naman. Thank you. Nagulat ako ah. Ayan, mega love shoutout to you, family MBTV. Shoutout Ma'am Gel G. Ay, ito pala si si... Zelgi. Si Ate Zelgi. Ate Shell G. Ayan. Mag-aati ba ako sa'yo? Baka matanda pa ako sa'yo. Yung daman na. Ha? Si Ate Zelgi, hindi siya ganun katanda, pero Ay, salamat sa iyo, Ma'am maganda. Shell G. Ayan. Ayan, Bata. tambay lang ho, second account to ni Jing in Hong Kong. Ay, mega love shoutout to you, Jing in Hong Kong. Ikaw pala yan, sis. Salamat sa iyong patambay dyan. Sis Jing in Hong Kong. Ayan, good morning po, host. At sa lahat, guys. Good morning din po sa iyo. Ma'am Zel, OFW Russia Vlog. Thank you so much sa iyong pamember sa akin. Ayan. Leader namin yan ng banda, Ma'am Noemi. Ay, ganun. Wow, banda. Sana all may banda. Banda. Ayan, salamat Japan Tia TV sa iyong pa-thanks doc dyan. Ayan. Mega love shoutout sa Team Legit. Ayan, 37 na ako jacket pero na for po sure kayo, ate. Ma'am Giselle G, meron na po kayong jacket. 37 na ako ga, kaya for sure ate ka na sa akin. Ay, ate pala. Oo, tama. Mag-aate pala ako sa iyo. Salamat ate sa iyong pa-member ha. Family MB. Ayan. Talaga nakakaloka. 37 lang pala. Jard, medyo hinaan mo dyan. Jard, medyo hinaan mo yung music mo kasi mas maingay yung music mo kaysa sa'yo. Hindi kita naririnig masyado. Mas malakas ba yung music ko? Oo. O, wala na. Pinatay mo na? Okay na magpa-music basta tawag ito. Ayan. Hanapin ko muna yung bahay ni... Ito ba, Jard, yung ni ate, Russia Vlog? O Shell G talaga yung kanyang, bahay? Libra, H-E-L-G. Yun, buhay. Broad Vista. Ayan, family MB. Ayan, thank you so much sa iyo, Ate J-Lo, sa iyong pa-BG-BG dyan sa akin. Salamat. Ito ba yung profile niya? Parang parang daanan? Jard? Oo. Yan. Ay, dikit ko na pala siya. Oo. Bukas pa naman tong premiere niya, no? Oo, bukas pa. 6 pinopromote ko tong channel ko ngayon. Host. Okay. Pinopromote daw ni ate yung channel niya ngayon. Yung channel ko ngayon, host. Yung channel niya? Ibababa ko ba tong premiere niya? Ibaba mo. Para matamsakan. Oo, tamsakan nyo guys. Yan. May premiere din ako. Yan guys, ibababa ko po yung bahay ni Ate Shell G. Okay lang, Jard, magpa-music ka. Basta lang, hindi masyado malakas kasi hindi kita naririnig. Ayan. Guys. Sis Agnes, baka naman, pwede mong dikitan ng aking new member today, si Ate Shell G. Ayan, binaba ko yung bahay niya. Mami Fe Salon, andyan pa kayo? Host, baba ako premiere ko from LC Local. Sige, LC Local. Patamsak na din LC Local ng
ng binabakong bahay, tsaka kay Ate Jilo na premiere, mamaya yun, 8 PM guys. Sis Neng, mega mega love shoutout sa iyo, Sis Neng Vlog. Shoutout ho, salamat sa iyo, Sis Neng, sa pagdalaw dito. Ayun. I mean, itong OFW Russia ko host. Hehehe. So dalawa palang account ni Ate Zel. Oo, dalawa. Dalawa yan. Sige, sige, sige. 10 pa yan eh. Wow, sila salamat host. Ayan, welcome welcome sa iyo Ate Zel. Ayan, sige po host. Salamat sa iyo LC Lokal ha. Ayan. Tamsakan lang po natin 'yan, yung bahay na binabako. Yan in the house. Yan. Tapos pa naman po 'yan ang premiere. Thank you so much. Mega love shoutout sa 11 million in the house. Yan, thank you. Ate Zel, akyat ka, tambay ka kahit naka ano lang oh. Ate Zel. Oo, sige akyat ka dito at Ate Zel. Baba ako ng bahay Tambayan mo si Ate Noemi. Akyat ka kahit naka ano lang. Ako nga hindi ako makapagpakita kasi Oo. Ayan, patamsak po sa premiere. Thank you. Ayan, sige sige LC Lokal, mamaya ha kasi lowbat pa yung isang cellphone ko. Hindi ko 'to magamit kasi main account ko 'to eh. may palipad. Ayan. Hello, shoutout sa lahat. Dito lang, may ginagawa lang. Oh my God! Thank you so much sa Eugene in Hong Kong. Oh my God. Oh my God. Grabe na to talaga. So, may Grabe galaw na to sa talaga. palipad. Yan. Di kita. Thank you sa'yo. Ayan, welcome po sa aking bahay, Sis Jing in Hong Kong. Salamat sa iyong pa-super sticker dyan. Thank you so much. Kamusta ka naman, Sis Jing? Nag-live ka ba? Salamat, Sis Jing, ha. Ayan guys, baka hindi nyo pa dikit itong, ay andito na pala sa backstage. Ayun, welcome po sa aking bahay, Ate Jel. Ayan, good morning host, good morning Jared. Ganda pala ni Ate Jel, oh. Sana all Ay, grabe. maganda. Wala pang ligo, nako. 4 AM na nakatulog, OMG. Saan ka, Ate Jel? Akala ko Kasi ano dyan? Akala ko 28 lang. Ay, grabe siya. Hello. Nasa Russia ako host, nasa Russia ako ngayon. Kasi ano pa na. Oo. Ayan, guys, mega love shoutout sa lahat dyan sa baba, guys. Host, pwede ba ako mag-promote? Promote agad eh. Sige, Ate Jel, go ahead. Kakaakyat promoter. Nako dyan. Tigilan mo ako dyan. Ayan guys, sa lahat yan sa baba guys ha, sa lahat ng makakarinig guys, tawag dito, invite ko po kayo guys ha sa Saturday, may pag-Grand LS po ang Team Legit, November 28, Saturday, 5 PM Pinas, 12 PM Middle East time. Baka may time kayo, punta kayo doon guys, may mga prizes tayong ipamimigay, kaya grab your chance to win. Sabay ganun. Guys, ayan po. Baka nakikinig kayo dyan sa ilalim. November ano nga yun, te? 28? November 28, 5 PM Pinas time, 12 PM Middle East time. Ilista ko din Makakalimutin si Thank you. Thank you, host. Ayan, may nakaschedule na tayong LS dyan para sa Saturday. Pwede po kayong mag-comment doon, guys. Hashtag Team Legit lang kayo doon. Hashtag Team Legit para magkaroon kayo ng entry sa Grand LS natin sa Saturday. Comment Team Legit lang yung mga makadinig dyan. Team Legit. Comment Team Legit para malista kayo as your entry. Ayun. Yan. Tama. Paputol-putol ka dyan. Oo nga, yung yung signal niya yan siguro ate. Oo, may na ang signal niya. Paputol-putol siya magsalita. Thank you so much, Pantia TV ha.
O sige, te. Host, ano tawag dito? Guys, ano muna ako mag-mute kasi maliligo ako, hindi pa ako nakaligo. Papasok. Hindi, Sige, sige, wag sige, na. te. Mas Salamat maganda yung sa amoy, mas maganda yung amoy laway. Baka hindi ako Nag-nerd makapasok. ah. Baka nasa ano pala. Nasa pintuan pa lang ako, pinapauwi na ako ni amo niyan. Maganda tayo yung natural na amoy, na? Ay, ko, Diyos ko. Hindi yun natural panis. Amoy laway. Ayun, mega love shoutout to you kapatid Renzo Vlog. Hello po ate. Ayan, Salamat si Renzo Vlog. Mega love Renzo. shoutout po sa lahat. Andyan na si thumbs up kumpare, na. oh. Kumpare Oo, ni nandiyan. Jen. Nagbubuntutan kami dalawa niyan eh. Oo nga. Oo, magkumpare kasi Uy, kayo sige eh. na, mag-mute muna ako Sige, Mag-mute sige, muna sige, ako, Ate malilate Tel. na. Salamat sa iyo, Ate Tel. Sige. Sige, thank you, Ayan, Jen. Sige, guys. thank you. Sige, Ate Sige Sel. po. Hmm. Ayan, guys. Nagbaba po ng premiere si LC Local, guys. Tikitan, tamsakan naman po natin, guys. Si LC Local. Saka meron din yung binaba si Ate J-Lo na premiere niya, guys. Patamsak naman po. Hello, Zizi. Good morning from Renzo Vlog. Si Renzo Vlog, parang babae ito mag... Renzo, ano na talaga kita ha? Ano ba talaga, Renzo? Ayun, no, Renzo Vlog. Grabe si Renzo Vlog, oh, meron pala kayong ano dyan, Renzo. Salamat, Renzo Vlog, ah. Wow, grabe. Makulay ngayon ang bahay ko talaga, Jard. Ate, Salamat sa iyong pakulay. Uy, pwede pala kayong mag-super sticker dyan, Jard? Tsaka Renzo. palit ka lang ng location. Anong ginamit nyo? Palit ka lang ng location. Ha? Palit ka lang ng location. Hindi kita maintindihan, Jard. Palit ng ano? Hello, ate. Kapit tayo. Oh. Ano Ka lang. ang papalit mo? Location. Location? Saan ko i-locate? Kung saan, kunyari, US, ganun. Or locate mo sa ibang ano. Basta ganun. Tapos tapos magpaano ka lang ng iTunes. Tapos okay na. Yun na. Palipad ka. iTunes. Pero pag Apple gamit mo. Pero pagka hindi Apple, hindi ko alam eh. Basta iTunes card lang. Ayan o. Nakita mo yung sabi ni Paring Renzo. Yung sabi ni Paring Renzo, basahin mo. iTunes card lang po ate. Pwede po ate. Kasi tinry ko. Sabi ng friend ko mag-ano daw ako ng ibang location din. Oo, Pero ibang hindi pa rin. location. Ayaw pa rin. Hindi, mag-ano yan ate. Mag-activate yan. Maniwala ka sa akin. Itong iTunes card. iTunes card. Sa mga ano yan, sa mga stores. Anong stores yun? Saan ng iTunes card nakakabili? Kasi sa dito kasi may mga bakala, may iTunes card na eh. So bibili pala yan ng iTunes card? Oo, tapos ilo-load mo dyan sa ano mo. Maganda sa ganun pala yun. Oo, kaso nga lang ang problema kasi dito sa akin, nakalimutan ko yung Apple ID ko kaya hindi ko siya ma-set. Kaya kailangan ko i-reset. Salamat Renzo Vlog sa iyong pakulay dyan. Papakulay talaga yan. Salamat sa inyo. Grabe. Legit talaga yun. Ang GC nyo, Jard. Oo. Tsaka hindi lang legit, talagang ate, talagang since before. Nagtutulungan eh. Alam mo, hindi pa ako naka-play doon, Jard. Kasi sabi ko, itatanong ko pa kasi medyo hindi ko pa alam talaga yung doon. Pero ate, may nakaka-copy doon, copy paste. Yung mga nandoon na money at saka non-money nakalagay, di ba? So pag makikita mo naman, Ma'am Jing Kalimbang all in ginawa na. Okay. Si Family MB Vlog, nadikit mo na ba yan ate? Yan. Ano yan, legit din yan na kapatid natin sa Team Legit. Oo. Puntahan ko pa nga siya. Si Paring Renzo, ang tibay niya, no? Alam mo ba, kagabi, closing niya, nagulat ako, opening na naman, no? Lupit talaga ng taong yan, pambihira. Pre, matulog-tulog din pag may time. Giyatay. Hindi na natutulog talaga to si hindi na. Alam mo ate, iyak yan dati. Inaasar ko eh. Kasi nung mga panahon na gusto talagang sumuko na eh. Sabi ko, wag ka sumuko ngayon. Mas nag-i-enjoy na siya. Mas nag-i-enjoy na siya sa akin.
Hindi, Sige, kasi enjoy nga ka na rin po, natutuwa nga ako kasi siyempre ang Mega laking mega love shoutout to you, JR Love ko. meron Mega ako shoutout paring diyan. Renzo, eh. Salamat, harang ako. Salamat sa iyong Parang paharang. yung pagkasabi niya sa'kin na susuko na siya, parang gusto ko na rin sumuko, eh. Harang pa Oh, po. Sige, sige, sige. Nasa harang pa pala siya. grabe, Sanay grabe. na ako, pre. Ayan. Maya-maya Ayun, ako dikit sa'yo. Ano kita mo to? sanay Okay, sanay na guys. daw siya. Beshi match. Sanay na Okay, daw si sige, sige. paring Renzo, Salamat sa kita mo iyong yun? salamat sa iyo, sis Jing in Hong Yun Kong. yun ang gusto ko kay paring Renzo, eh. Yung improvement Oo. na ganyan maganda, eh. Alam niyo ba, Jard, minsan nagsasabi na din ako, siyempre, 'di ba kailangan din, marami kasi akong din GC. So, kailangan din natin suportahan isa't isa, 'di ba? Ngayon, Mm, parang minsan sumusuko na rin ako na parang nakakapagod na yung mm, pupunta ka sa mga LS, mm, ganun, kailangan ka mag-support. Parang nakakapagod na din, 'di ba minsan lahat naman tayo, mm, parang mm. napapagod lalo na may babae tayo dito. Lahat naman tayo Ngayon, may meron akong pasalamat nga ako, Jard, meron akong friend dito din na talagang nag-a-advice sa akin, pero mas matanda pa ako sa kanya, pero grabe siya mag-advice, Sabi niya, "Ganun talaga ate, huwag kang sumuko," ganyan-ganyan. Na 'di ba, parang nakakaano sa puso na may nagsasabi sa'yo na kaibigan mo. alam Oo. ni kami ni paring Renzo ganyan kami since before. Kilala niya ugali ko. Although minsan may pagka-ano ako, pero minsan talaga alam ni paring Renzo 'yan. Ganyan din ako ate, motivator. Talagang mino-motivate namin yung isa't isa. Oo. Hindi kami puwedeng sumuko kasi unang-una sa lahat, kasi hindi naman tayo artista na isang post mo lang milyon agad, eh, 'di ba? Hindi Kaya naman tayo nga, artista oo. ng gano'n, eh, 'di ba? Mm. So, ang ano do'n is alam mo mas maganda nga tayo dumaan sa ganito, alam mo kung bakit ate? Kasi Mm. unang-una sa lahat, marami tayong mga kapatid na makikilala. Hindi man natin Oo. kapatid, literally kapatid natin dito sa mundo ng YT, 'di ba? So, Mm. makikilala mo silang lahat ng paisa-isa, hindi katulad nung isang post mo lang artista ka na, 'di ba? Hindi gano'n. Yung ibig kong Oo. sabihin is maganda 'tong way na 'to, ito yung parang hagdan, 'di ba? Nandito tayo sa step 1, tapos hanggang sa umangat, 'di ba? Gano'n talaga, eh. Love you too Tama. pre. Mm. Hala, 'Di ba, yun yung wow, nagkaka-I love you-han na dito ang mga kumpare. yun yung advantage, eh, yun yung advantage kasi talaga Ate Noemi pagka nanggaling ka sa baba, makikita mo kung Oo. ano ang hirap yung mula sa baba, 'di ba? Kaya hindi mo puwedeng sabihin na, "Ay madali lang 'yan." Hindi puwedeng gano'n kasi kahit ikaw napagdaanan mo rin kung gaano kahirap tapos sasabihin mo madali lang, 'di ba? Mahirap yung gano'n. Mm. So, alam mo na yung kasi 'pag nanggaling ka sa baba dun mo kasi makikita lahat, eh. Kasi makikita mo na kung paano mo pinaghirapan lahat. Parang kami ni paring Renzo paano kami nagpuyat 'yan. Oo. Grabe, si paring Renzo sa totoo lang nag-enjoy 'yan sa pagfi-fishing 'no, sa pagfi-fishing yan nag-enjoy, sa WH lang humina. Sa WH lang nanghina, ang Loko hirap ka Renzo, ha? ang hirap daw habulin Ayun, ng mega mega WH. love shoutout to you, The Coffee Marines. What? Tamsak harang Uy, ako. mega love Salamat sa shoutout. patamsak diyan, The Coffee Marines. Love you 'Yun, din, pre. Wow, sana all. Love you, love you. Ayan guys, patamsak naman po ng premiere ni Ate Jello Shirley guys. At ayan, baka hindi pa kayo dikit sa ating super chatter, Jing in Hong Kong guys. Tsaka kay 'yan. Renzo Vlog. 'Yan si Ate Sel channel, super chatter din 'yan. Si Ate Hmm. Sel G 'yan. Ang hirap maghanap ng video ni ano dito, ni Renzo. Mahirap Puro talaga. live lahat. Naku Renzo, Hindi, maggawa ka nga ng 1 minute, 2 minutes. meron 'yan, may TikTok. Nasa Nagti-TikTok. ilalim pa siguro. Nasa ilalim yung TikTok niyan. Baka tek-tek. Doon na lang po unboxing ng new laptop. Talaga may Ise-set ko po mamaya sa kay Nightbot para si Nightbot na lang magbaba, 'di ba? hmm. Gagawa nga ako nun ng nightbot. Daybot pala, daybot kasi nightbot sa inyo, eh. Daybot sa Oo. akin. Sabi nga ng kaibigan ko, "Bakit Nightbot? Eh, umaga ka nagla-live, dapat Daybot," sabing gano'n. Sabi ko, "Naku, hayaan mo na yung Nightbot ko, baliw pa naman yan si Nightbot ko 'pag talagang inano mo yan, eh, minsan hindi lumalabas." Ayan Hmm, guys, ayan po, antok baka ba? hindi pa kayo dikit kay, Renzo Vlog guys, ayan po ang bahay niya, nasa ibaba guys. Tikitan niyo na Patamsak 'yan. po host, premiere, salamat. Sige, sige, sige guys, tamsakan naman po natin yung premiere ni The Coffee Marines What guys.
Ayan, salamat po. Maya po ako balik from Renzo Vlog. Ayan, Renzo Vlog, thanks po. God bless from LC Local. Yun. Kasamahan ba natin din to si George si LC Local o hindi? Hindi ko sure pero Kasi ito si LC Local, parang ka-GC ko din to siya sa isang GC ko. No, tama ba LC Local? Sa siguro Mommy and dun. Daddy? Ka-GC mo dun siguro ate. LC Mhm. Local. Hindi ko pa rin dikit yan eh. Mamaya balikan ko yan pag didikitan ko. Oo, ayan guys, magbaba kayo ng inyong mga kabahay-bahayan dyan guys. Ito po ang bahay ni, ibababa ko ang bahay ni Jart, tsaka ni Ate Zel. Ayun. Si Ate Chona. Nagano na sa premiere. Ay, oo, we grow as one pala, LC Local. I'm sorry, oo. O, di ba? Sa dami ng GC ko dyan, nakakalimutan ko kung saan ko sila ka-GC. Kaya nga, 'di ba? Oo. Oh, Sabi ko nga so, sorry sa'yo, LC Local, ha. LC Local, Medyo mega love shoutout sa'yo Yan. Sana dikitan mo ako, didikitan kita mamaya. Balikan kita. Busy lang ako sa Ayan, sa pag hintayin nyo lang guys yung balik ha. Kasi Sigurado, babalik hindi yan. kasi ano. Balik Kunin tayo ko na diyan, tong sigurado yun. banners. Kasi alam na natin yan. Ginagawa na natin, matagal na yan eh. Baka mali-mali yung mapindot ko dito mamaya. Naku, malaglag ako. Di ba pinopromote ni Ate Sil to Jard? Yung kanyang Ay, nawala si Jard. Ibababa ko din pala yung bahay ni Ate Sil na Russia. Ayan, Renzo, dating dikit from Japan, Kia TV. Uy, saan ka na, Renzo? Ba't ka nawala? Nalaglag ka? Ayan, salamat GR Love ko sa iyong paduda pa dyan. Uy, GR Love ko, baka hindi ka dyan busy. Padikit naman at patamsak ng mga premiere dyan na binababa nila. Ayan, tsaka yung aking super chatter na si Jing in Hong Kong. Tsaka sa Renzo Vlog. Dikit mo din na ingata si Salamat po LC Local from Renzo Vlog. Ayun. Uy, Jard, nasaan ka na, Jard? Ala, baka nalaglag ka ba, Jard? O baka na kita? Kasi parang may pinindot ako eh. Naku, nasipa ko yata si Jard. Ayan, Jard, balik ka na dito. Rinso, si Jard, nahulog ate, haha, lagi mo kami pinagpapalit ni paring Jard. Ay, pala. Rinso. Aray ko, natatawa talaga ako to kay Rinso. Naku, Rinso. Ba't nalaglag? Ay, talaga kita na tawag nito, kinukuha ko kasi yung sa screen ko si si Rinso. Baka na kita na na-remove from stream. Kaya Sorry, pala Jard. Sorry, na-remove. Jard. Wala nga Sorry, sabi ko naman. na nga ba eh. Pero nandiyan ako Sabi ko kanina, kasi, nakita ko nasa stream ako eh. kaya nga nagulat ako, sabi ko, ay nahulog si Jard. Sabi ko pa nga akala ko nahulog. Talagang kita na-remove sa stream. Kaya nga Nire-remove eh. ko kasi yung pangalan para makita yung mga pangalan ninyo sa taas. Yun. Sorry, Sige lang, Jard sige. ha. Sige lang, ate. Si Renzo Renzo Vlog, Vlog, Dan pinagpapalit ko Pulpak. daw kayo. Ayan, pasensya naman. Sorry naman, Renzo Vlog. Ayan, Renzo Vlog, Dan Pulpak from Aquabo Jaguar Vlog. Ayan. Ayun. Ako, nakalimutan ko nang ibaba yung bahay ni. Di ba pinapromote ni Ate Sel yung kanyang isang account chart? Ibaba ko din Oo. siguro yun. Sige, ibaba mo. Ibaba mo rin. Russia. Para kahit papaano Maya maliligo na rin ako eh. Oo. Kailangan ko rin maligo. Pasok na rin. OFW Russia Vlog. Parang Renzo, dalan mo ako kape mamaya 12 pa ako eh. Wow, naman nila. Di ba, 6 ka, paring Renzo? Paring Renzo, manlibre ka mamaya. Doon ako sa Alia Galia Jujuti. Ano ba trabaho Paring Renzo, mo, Jard? ice creaman natin.
Ay, kaya pala palagi kayong may ice cream. Sana Oo. all ice cream. Paring Ja- Renzo. Hello, I'm back. Ay, Na? ayan si Ate Hello. Bel. Ay, amoy Eh, paano sabon. yung ano mo, yung join button mo, na okay na? Hindi pa, hindi ko pa nagagawa. Ayan, si Renzo, mayroon na pala. Oh, meron na si paring Renzo. Ikaw. Wala pa ako, wala pa. Hindi ko pa nasisit. Pero may ano ka na, may membership ka na sa studio mo? Meron naman nakalagay membership super ganun. Trabahuin mo na, baka madali ka pa dun sa yung need pa ng 5,000 na subscriber bago maka-member. Ay ganun. Sige. Ayusin ko Kita na mo yun. si Bilikoy nadali na. Hanggang ngayon wala pang membership yan. Ganun. Sige. Oo. Iano ko nga, iset ko nga siya. Wait lang. Habang Bakit hindi mo pa nag-GLS kasi na. siniset, Jard? Paano ko pa naman isiset ate? Kasi nung time na gusto ko siyang iset, hindi ko naman alam kung paano siya iset. Ah, Ngayon, ito, ayun, pupunta huwag ako ka sa na channel maligo, ko. pre, malamig. From Renzo Vlog. Saan ka ba? Saan ka daw? Sabi ni Renzo Jard. Nandito Ayan ako sa ano guys, po. baka hindi nyo, Wait lang. Isiset ko nga na nga baka ate. padikit sa Natakot, Ate Cel, si natakot, OFW Russia Vlog natakot naman guys. Ayan tuloy po ako ang agad bahay na doon. binabako po. Ayan, thank you, host. Welcome, Natakot welcome naman ako Ate doon. Cel. Ito sa membership, nandito na ako ate Sel sa membership. Gawin Tapos, mo sa abot na makaya mo. Sa membership kasi Jard, marami ka dyang pipil upan. Oo. Unahin mo yung step May 1. step 1, ganun. Sige, mag-mute ako ulit mag-toothbrush maingay. Vlogs 34, support 01, thumbs up dan ho. Salamat sa iyong pa-thumbs up dyan, sis Upjoy. Ayan, sis Upjoy, baka hindi ka dyan busy, sis Upjoy. Dikitan mo aking mga super chatter at ang mga premiere na nakababa dyan. Anong Ay, ipapangalan walang ko dito sa sa enter name? Pangalan ko? Oo. Bahala ka. Depende, nakadepende. Nakadepende Sige, Ate sa'yo Cel. yan. Sa step 1 ka, di ba? Step 1. Level name daw nakalagay, level name. Oo, Name yung level. siguro niyan, yung may mga pa-price, mga pa-premium niya. Mga pa-premium niya. Mga perks niya. Sa perks ka. Yung sa may set your membership offer nakalagay. Tapos unnamed level 1. Oo. Katulad Anong ng iba pangalan? dyan is yung silver, gold, diamond, mga ganon. Ganun, Meron din okay. iba na family, yung mga ganon, friend, yung mga ganon. Okay. Yung iba din gumagamit din ng flower, tapos yung uri ng flower ang nilalagay nila. Okay. Ayan si host, meron din. Host, paki-guide na siya, host. May join button ka na rin, di ba? Magtututbrush ako. Malilate na kasi ako eh. Okay, Tututbrush sige, Ate Cel. Ito, Yan ilagay ko. Jard, maglagay ka lang dyan kung anong gusto mo. Minsan meron pa yung mga bronze, ganon, silver, gold. Kung anong gusto mo ilagay. Okay. So, ito, pwede naman to popular. Ayun, mega love shoutout sa iyo, host. Thank you, sis Upjoy Vlogs 34. Mega love shoutout din sa iyo, sis. Sa Mega level love 1 shoutout mo, lahat sa ng mga level 1 vloggers mo, beautiful. ilagay mo yung pinakamura. Ilagay mo yung pinakamura sa level 1 mo. Tapos kung gusto Jard, mong magkapira ng marami, bumawi ka na sa 2, 3, 4, 5. Gawin mong 5. Pwede kang hanggang level 5 dyan. Pero yung Pero yung 1 mo is talagang yung pinakamura. Ha? Peso nakalagay dito eh. Oo, okay yan. Ang pinakamura ay ilagay mo para mapadami ang members mo. Ano yung create perks? Oo, create perks. Members only live stream or access membership on live stream? Create perks, yan yung mga offers mo dyan. Behind the scenes videos, ECA. Create my own perks. Ayan ask help ka kay host, mag-mute mo na ako ha. Sige ate. Yung create my own perks, anong ilalagay ko dito? Sabi daw ni Renzo Jard, pangalan ng ice cream lagay mo pre, hahaha. Pwede naman kasi naman nasa sayo naman kung anong ilalagay mo doon eh. Nasaan ka na Jard? Dito na ako ate sa create my own perks.
O sige magcre-create ka ng ano diyan, parang may i-click diyan na mamimili ka kung ano yung Oo. mga benefits na maibibigay mo sa iyong member 'pag nagpa-member sila sa'yo. Halimbawa sa akin, sina-shoutout ko sa mga ina-upload kong video yung mga members ko tsaka super chatters, Exclusive live gano'n. stream. Ayan, hello Ate Ganda at Sexy Upj Vlogs 34 from Renzo Vlog, ayun. Renzo Vlog, gwapo, mega love shoutout sa iyo from Upj Vlogs 34, support 1. Ayun, mega mega love shoutout sa iyo, Tinoy, shoutout please. Ayun, shoutout sa iyo diyan, Tinoy. Salamat sa pagdalaw sa bahay ko. Ayan, mega mega love shoutout sa iyo, Ayam love ko, Tamsak Danho. Salamat sa iyong patamsak diyan. Tawag dito, nakalimutan ko na 'to si Yam love ko yung ano niya, yung isang account mo. Hi Ate Yam, love ko from Renzo Vlog. Labas mo na ako host ha, from Family MVTV. Thank you so much sa iyo, Family MVTV. Sige lang po, salamat. Ayan, thank you so much sa iyong pa-sticker-sticker dyan, Mangyan Pasaway. Russia OFW Vlog, dumikit na po, full pack din. Uy, salamat sa iyo, Kwabo Jaguar Vlog, sa pagdikit sa aking super chatter. Ayan, host Beke naman, pa-jacket ako. Ay, wala ka palang jacket. Sorry, Jam. O ayan na, meron ka ng jacket. Harang, salamat sa iyong paharang diyan. Exclusive live stream every month. O nasaan ka na ano? Dito na sa number 2. Sa add perks number 2, yung second prize na hinihingi, di ba? Oo. O ikaw Kahit ano na mamimili yan. kasi diyan, guard, kung ilan yung magkano yung gusto mo 'pag may magpa-member sa'yo. Sa akin kasi siyempre piso 'yan. Sa akin, 49 pesos tapos Yan, ano nga ganun din yung sa akin, pangalawa? 49 pesos. Oo, kasi yung 49 pesos ano na 'yan dito sa, atin, 5 real, gano'n. Hmm. Ano ba 'to? Ayan guys, pasensya na kayo hindi ko pa kayo mapuntahan yung mga bahay-bahayan niyo diyan. Ayan, patamsak po ako sa premiere ko mga idol, salamat. Uy, the Coffee Marines, anong oras yung ano mo niyan? Saglit nga. Anong oras yung tawag nito? Yung premiere mo? Kasi yung premiere ni Ate J-Lo is 8 PM. Alam mo may premiere ako bukas din, Jard. Oo nga, Dapat naano ko siguro nga, eh. Naano ko nga i-ano siya. ko na lang doon 'no? Puwede pa ba Ah, ipasok doon? naka-close na ate kasi every ano kasi 2 days before. 2 days before. Ah, Oo. Next okey lang 'yun. Wednesday ate, next Oo. Wednesday. Hmm. Ano siya, Every Wednesday pala kayo nag-aano, nagpe-premiere? oo, Wednesday. Meron siyang araw. Hmm, Basta ano ate, 2 days before 'yan. Update lang dun sa ano, sa GC. Yes, okey. meeting before. Ayan, hala may naka-hide yata ako. Si Nana. Saglit lang Nana, bigyan kita ng jacket para ano, makita ka. Mega love shoutout to you, Nana! Hala, bakit hindi ko siya malagyan ng ano? Ay, ayan na. Ayan na po, 'di ba team premier kayo sis? Um, oo, team premier? Ako lang ano sis Mangyan Pasaway. Ako lang yung team premier. Ito yung nasa taas dito is team legit naman 'to. Team Legit, Team Happy Community, mga gano'n. Oo, Kailangan marami kasi alam mo kasi sis Mangyan marami akong pero bago pa marami lang ako sa kanila, pinasok kasi ako ni Jard Vlog. Kasi nagsabi ako sa kanya na ano, "Ayan Jard Vlog, beke naman co-host, patamsak sa premiere ko. Sige ibaba mo lang o sige ano, baba mo lang yan yan love ko, tamsakan natin. ibaba mo yung premiere mo, tamsakan natin yan." Uy ano sis Mangyan, ikaw 'di ba kung gusto mo mag-premiere sabihin mo lang ako, 'di ba may friend ka din doon sa team premiere, sis Mangyan? Kasi nakita kita doon, eh, nakita ko nga doon din si Kuya Tol. O saan ka na Jard? Ito ate nagpi-fill up na, pinipill upan ko lang saglit.
Number 3 na ako. Level 3 na ako. Hindi na ako mag-a-add ng level hanggang 3 lang. Oo, ako nga din 3 lang. Alam mo ba, Jard, nahihirapan nga din ako minsan sa join. Tapos sa mga sa mga offers mo, habang tumataas yung pricing mo, dapat may dagdag din yung mo, 'di ba? 'Di ba, host, no? Oo. Pero may Pero katulad yan sa level 1, may 1 oras kang ibibigay na play dyan sa kanila, or ano ang gusto mong offer. Sa level 2, may 2 oras. Sa level 3, may 3 oras ka. Sa level 4, may 4 na oras. Yung ganon. Okay, ito. Inano ko nga Ayan, pasali naman sa community nyo, host, from Nana. Sige lang. Nana, andito po yung namin sa taas. Ano tawag dyan? Monetize o non-monetize siya, ga? Kasi ang dami na kasi ngayon sa GC. Channel ka na ba, Nana? Ang dami na kasi natin sa GC ngayon. So, parang gusto namin sana is ma-monetize lahat ng nandun bago papasok para at least, di ba, hindi ma-traffic yung mga tao ba na o yung iba tinutulungan nila ang WH. Ako hindi nila pinapansin kasi nga iilan lang din kaming mga napi-play. So, hindi sila malahat-lahat. Oo. Under review pa daw yung perks. Wait lang. I-review pa yan. YouTube reviews all perk compliance with YouTube channel membership policy. This usually Nana, baba ka nga ng bahay mo, Nana. Baba ka ng bahay mo para madikitan ka din nila dito. But dito sa step number 2, pinapa-upload ako ng videos. Oo, yung mga short videos mo dyan. Okay, sige. Ito, wait lang. Try mo mag-video sa sarili mo dyan ngayon din. Invite mo invite mo silang mag-join sa membership mo. Wait lang. Sige. Waiting lang sa AdSense ko, host. Kakatanggap ko lang kahapon ng congratulations ni Lolo. Okay, congratulations, Nana, ha. Monetize channel ka na din pala. Ayan. Ayan, guys, pag monetize channel, wini-welcome din namin sa GC, pero gusto namin sana na yung willing mag-help na mag-play sa mga WH ng mga non-monetized channel. O ayun, okay ba sa'yo, Nana? Ronalyn Valin pala yung niya, totoong name. Laki na din pala ang bahay niya, oh. Ilan na bahay niya? Mahigit na siya 2K. Wow! Laki na. Nana, dikitan mo ako, Nana, ha? Iwan ka ng bakas, dikitan, babalikan kita, ha? May join button ka na rin ba? Wala pa siya join button, te. Okay. Trabahuin nyo kung may na kayo, guys. May membership na kayo sa YouTube nyo. Trabahuin nyo ang join button nyo kasi baka mangyari nga na matawag dito. Kasi may mga iba ngayon na hindi sila maka-apply ng join button nila kasi need pa nilang magkaroon ng 5,000 subscribers. Kaya kung mayroon kayong membership na sa YouTube studio nyo, trabahuin mo na baka bawiin pa ni Lolo at hingiin pa sa inyo yung 5,000 subscribers bago kayo magka-membership, magka-join. Ilang araw ba, host, bago magkaroon ng advertising? Kung Nana, di ba may ka na, may natanggap ka na kay Lolo na congratulations? So, ibig sabihin, isa ka ng monetized channel, pwede mo na yung i-setting sa sa iyong Chrome. Ikaw kasi maglalagay niyan ng iyong harang, 1 minute to 7 minutes, si Lolo ang maglalagay. Pero, 7 minutes pataas, ikaw na yun. Nana, mo ako, Nana. I-message mo ako sa ganito din pangalan ko sa Messenger para maturuan kita. Yun, oh.
Oh, Bait tsaka ng host. ano, Nahulog si Jard. kitan mo rin si si Ate Jel. Ito po yung ano namin doon sa GC. Ito ha, dinidikitan na kita Nana. Nahulog si Jard. Oo, parang nahulog siya. Na-busy na siya sa kanyang join button. Ayun, tamsak po ulit ate. Salamat Mr. Romantico. Salamat sa iyo Renzo, sa iyong patamsak sa mga iyong alagad dyan. Paano po gagawin yun host membership? Ayun, kung nakaano ka na, meron din yung sa sa tawag nito, sa channel dashboard mo, doon mo yung makikita ang membership mo. Titingnan mo kung meron na doon. Pero kung wala, ibig sabihin, hindi mo pa nakuha yung, ilan nga yan? Watch hour yata yan, Tino, Tizel? Hindi, parang ano yan siya, $10? Or hindi, kasi depende din kasi kay Lulu eh. Nakadepende kay Lulu kung ano. Ewan ko anong bus Ate yan, hindi Zel? ko alam kung... Ate Sel, saan yung probinsya mo? Iloilo. Ala, Iloilo. Iloilo man ko mo. Hala, din kasi Iloilo. Iloilo. Ala, Din kasi Iloilo. taga taga Mandurriao ko. Pero taga gi kuya, taga Molo, Timawa. Ang akon mga ginikanan. May balay kami sa super, pero taga Gimaras kami, Gijaya. Mga nanay, tatay naman taga Gimaras. Nakabalay lang kami dila sa super. Ay, Grabe si Jard, hindi super. Si Jard hindi naghahambal. Bastos ni Jard. Na Ilongga. Hindi ka tingala lang ko Ate Sil na kini ko daw Ilongga, gini siya panghambal niya ba? Nahalata. Uy. Ala, kalapit Host, na gali. Ala, Ate Sil. Host, malate na ko ba? Malate. Oo, gano. Si Jard, wala ka pang wala ka pang wait. Basi hindi wala ko kabalo si Jard nga Ilongga ko. Ambot lang kay siyempre isa dalan Ate Sil. Mga upod ko di Bisaya. Antiki, si Jard Antiki yan eh. Ay, oo, Antiki. Oo, Antiki pala si Jard. Nalipat ko. Oo. Host, ano tawag nito? Malilate na ako. Papasok na ako ha. Late na talaga ako as in. Sige, Ate Sil. Salamat, Ate Sil. Dapat 10 o'clock ang pasok ko. Thank you, Ate Sil. Ayan, sige, salamat. Pero dito lang to ha. Tambay ko lang to sa'yo dito ha. Okay, sige, Ate Sil. Tambay ko lang to. Mag-mute lang ako. Oo, halong Ate Sil ha, halong. Sige. Salamat. Ayan na, Nana, ha? Nagpunta ako sa bahay mo, Nana. Kawawa naman to si Nana, parang hindi pa niya alam. Alam mo, Nana, sige, i-message mo. May message request na ako, host. Sige. Para maturuan kita. Ako guys, willing naman ako magturo, guys, sa mga, kasi siyempre ako, tinuruan lang din naman ako, Oo. Wala, bakit? Hindi kita makita, Nana. Ano ba pangalan mo sa Messenger? Naglo-loading yata ako, Ano pangalan mo, Nana, sa Messenger? Agoy, Ilongga, sila tanan. Upjoy. Ay, saka man di Upjoy kapag Ilonggahanay, tadiriwo, Ayun, mega love shoutout to you, Vine 29 channel. Basta Ilongga, gwapa. Baw, ari pag ini si Vine 29, no? Ilongga man, no? Uy, Vine 29 channel, kamusta ka na? Baw, wala ka naging kapabatsyag sa akon, haw? Ala, nagilunggan ako diho. Nana, may message request na ako, host. Ayan, thanks, host. Kevin Balin. Kaya pala ito. Kaya pala hindi ko in-accept kasi lalaki. Ayan. Sige. Ayan, ha. Sige, mamaya, ha, Nana, ha. Maya tayo mag-chat-chat. Dito muna tayo magchismisan sa, sa live ko. Ayan, kasi pag lalaki kasi nag-message request sa akin, guys, delete agad yan. Except na lang sa YouTube channel, ayun. Ayan, ate, nag-set po ako ng night boat pero hindi gumana, hahaha. Alam mo kasi, Jard, minsan si night boat, pag nagsiset ka na first time mo mag-set, hindi siya lalabas. The other day pa siya lalabas. Kasi parang may tupak yan si night boat. Kaya nga sa akin, hindi ko yan hindi ko yan. Ay, ito pala, Jard, Renzo, pinagpapalit ko talaga kayo ni Jard. Ito pala, Renzo,
titingnan mo kailangan 'di ba sa join channel niyon, kailangan i-click mo 'yun tapos i-copy paste mo yung naka-number 2 na red line doon. Ika-copy paste mo tapos ika-copy paste mo siya doon sa community settings. Tapos kailangan sa add moderator mapupunta doon si Nightbot, kailangan nandun si Nightbot. Kasi 'pag wala dun, hindi siya lalabas talaga. Ganun na ano ko, eh. Ayan, bakit kaya? 'Yan Renzo po, hindi Jard, haha. Oo nga, eh. Nakakalimutan ko kasi kayo minsan ni ano, ni Jard. Sure naman Renzo. Pinagpalit mo na naman kami, oo nga, eh. Okey lang host, kakagising lang. Wow, sana all kakagising lang. 129 channel. Matagal ko natapos ang 4K ko host kaso 'di nga ako marunong. Ayan, sige mamaya ano ha, mamaya 'pag may free time ka na, pagkatapos kong mag-live puwede kitang maturuan kasi wala akong luto ngayon. O puwede kitang turuan tapos Nana, tingnan mo yung mga videos ko, meron akong tutorial doon kung paano maglagay ng harang, maglagay ng night boat, paano magpa-membership, meron dun. Meron ako doon, tingnan mo lang siya. Ayan, Mr. Romantico, gwapo, connect po siya sa channel mo. Ayan, from Upji Vlogs 34. Ayan, okey po ate, oo. Ganun lang gawin mo ano, Renzo, para lumabas si Nightbot. Kasi that time kasi kaya pala sabi ko, bakit hindi lumabas si Nightbot ko?" Yun pala, hindi ko pala na-add moderator doon si Nightbot sa box talaga. Ang gawin mo, i-X mo muna yung lahat ng moderator doon. Kasi 'pag hindi mo sila in-X, hindi talaga mag-a-add si moderator kasi social si Nightbot, eh. Gusto niya talaga siya lang mag-isa talaga sa add moderator, gano'n siya. Ayan, salamat po. Welcome, welcome sa'yo ano, Renzo Vlog. Baka inaayos ni Jard yung kanyang night boat. Jard, baka may kailangan ka diyang i-question, i-PM mo lang ako, Jard. Ayan, BG lang ako ho. Sige, sige Nana, BG ka lang. Salamat sa pa-BG mo diyan ha. Ayan guys, nagbaba ng bahay si Mr. Romantico aka Renzo Vlog. Ibaba ko din pala ang bahay ni Ate Zed. Bakit ganun kaya guys? Sa isang cellphone ko dito, loading siya. Kakainis naman to. Uy, uy Jard, bago kaya to. Os puwede magbaba ng premiere ko mamaya, salamat. Sige, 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 baba ka ng bahay. Saglit lang guys, saglit lang kasi yung alaga ko gising na. Ay, nakakainis. Saglit, saglit.
So, ayan guys. Iniwan ko ng aking live stream. Andyan pa ba kayo guys? Iniwan nyo na ako. Ay, ang ganda talaga ni Ate Zel, oh. Siya na all maganda. Uy, salamat ha sa mga nag-BG-BG dyan. Dito lang. O, kamusta na, Jard? Okay na ba yung membership mo? Uy, mega mega love shoutout to you, Topak Vlog. Naku, Topak Vlog, umakyat ka dito. Ba't ngayon ka lang? Kakagising mo lang, te. Hiningal ako, te. Nakalimutan ko na mag-share sa ating GC, te. Fill up pa. Sige, sige, mag-fill up ka lang dyan, Jard. Focus ka lang sa iyong fill up dyan. Kakagising ko lang, te. Sige, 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 magkape ka muna. Alam mo yun, hindi pa din ako nagkape. Nag-init pa ako ng tubig doon, tapos magkakape ako. Salamat sa iyong paharang dyan, Sis Agnes Hatiko Sarcon. Ayan. Andyan ka pa ba, The Coffee Marine Swat? Akyat ka agad, te. Ayan, welcome po kay Mike na Hello, Angel. Te. Mega love shout out sa inyong lahat. Ako'y nakahiga pa, Ate Noemi. Sige, sige, sige. Okay lang, mahiga ka dyan. Ayan, te. Nakagaling. Ayan, kape muna tayo, host. Oo nga, sis, Prime 29 channel. Actually, nag-init ako ng tubig sa heater, tapos magkakape na rin ako. Ayan, parang nauuhaw na talaga ako, guys. Vine 29, kita ko po bakas nyo. Salamat. Maya po ako balik from Mr. Romantico. Ayan, wag muna natin magsalubong yung mga guys, ha? Mga tawag nito. Yung dikita na, para hindi magkalagasan tayo, guys. Shout out po sa lahat na nandyan dyan sa baba, sa 8 million viewers na Ate Noemi. O di ba, blanco pa yung utak ko. Ganun talaga, pag gagigising Di lang. madmad, anay, di madmad. Kung sa Ilonggo pa, pag madmad, anay, Parang- pag madmad. Parang di pa ako nakakapanghimuta. Ayan, te. Ayan ang katabi mo, si Ate Zel. Hi, co-host. Wala Nakamute ata na siya te, dyan kasi eh. nasa work na yan siya. Diba? Yan sila yung ko ngayon, te, yung bagong ka-GC ko. Diba? Di talaga sila nang iiwan, o diba? Maraming pakulay ako ngayon, te. Maraming kulay yung bahay ko ngayon. Kaya thank you sa mga nagpakulay dyan. Kay Ate Shelgy, kay Jim in Hong Maraming Kong, kay kulay ang Fred bahay mo Villa. ngayon. Ha? Maraming kulay. Oo. Kaya pala nandito ako sa may harang, naglalaro ako. Salamat sa iyong Hello, paharap dyan sa mega love shout out sa 9 million subscriber naman. Viewers pala. Sorry. O di ba, blanco talaga guys. Kaya gising ko lang kasi. Kasi Noemi kasi. Hindi pa ako hindi pa ako Bakit? nagmumog. Alo, grabe siya. Himatayin lahat ng mga nandiyan dyan. Sabi ko nga, mad-mad ka muna eh. Hindi naghilamos. Ay, naman ako. Nag-toothbrush naman ako kanina pagbangon ko. Hindi kasi ako Puntahan na kita Japan Kia TV ha, kasi tawag nito, and hindi nalobat yung isang phone ko. Puntahan ko nga to si Japan Kia TV. Guys, baka hindi pa kayo dukot, dukot. O, di mo, isa ka din. Nakakahawa pala yung magiging blanco ko. O, diba? Naano na ako, te. Naano ako sa'yo. Si Blanca mo. Oh, guys, baka ayun, no? Mega mega love shoutout to you, Boss Carlo Joe Harang host. Salamat sa iyong paharang dyan, Boss Carlo. Guys, baka Shout sabi out ko, po baka sa hindi pa kayo iyo. dikit sa host at co-host, mag-iwan lang kayo ng baka sa mga kabaybahayan namin, tapos mamaya kayo namin balikan. Ayan. Salamat, Sis Ning, sa iyong pa-whitey-whitey dyan.
Si Sisning magala to eh. Naku, Sisning ha. Ayaw ko dira anuhan, Sisning ha. Naggala-gala ka diha. Nangisda ako ni si Sisning ba. Si Boss Buti nga Carlo, wala ka ba buti nga aming yung, tanong, Boss Carlo? Guys, uy, Ate Maika, patamsak naman ang premiere ni Ate J. Lo Shirley, ang binaba ko. Te, maawa ka naman, Gilo. te. Oo. Ayan yung Wait, binaba ko, J. Lo Shirley, yan, premiere. Guys, saka bibisitahin natin ko. ang premiere ni Ate J. Lo. Yun, nakapasok din, tamsaktan. Ayan, mega mega love shoutout to you, Boss Carlo Cho. Salamat sa iyong paharang dyan. Harang, pamrangmang yan pasawi. Salamat, Sis Ayun, Marian. dan tamsak. Galing na ako dito. Ano na Tapos, pala bago kami na po nito? tapos ubra. Ano, dikit naman kayo niyan siguro ni Ate J. Lote. Ano, dikit niya siguro yung mic ko, pero yung ito hindi. Oy, Japan Kia TV, nandito na ako sa bahay mo. Ay, lalaki Yung pala to si aking, Japan Kia TV. yung aking Alam mo ba, te, naka-ano, di ba ako? Naka-watch to watch ako kanina, di ba? Hmm. Sus Mayo, ang inano ko 156 na, na video. Naloka ako. Expecting ko yun kanina pala 7, tapos biglang nag-stop. Hala, Kasi dahil, na-slide may, gani ko sa CR, nabuang kaning, oy, pagalong-halong dira. pag may tugtog May ba, te, pag-slide nag-ano mo. siya, na-stop siya, te. Excited pa naman ako kay mauuna ako matapos dun sa ano namin, sa task O yan, namin, te. kaloka. Yan ang noon, te, ang ayaw ko, te. Yung pag nag-watch to watch. Kasi merong video talaga na nag stop Kailangan din ay update nila para hindi nag stop Ayan, shout Hindi out to yun, te, all hindi from yun, te, Boss sa update, te. Carlo. Salamat, Boss Carlo, ha. Hindi yan sa update, Te, te. Doon yun sa tugtog. Pag music yung napi-play mo, automatic yan. Magi-stop talaga Kuya Japan yan. Kia TV, nandito ako sa iyong bahay, ha. Naano ko na siya, ha? Nadalaw ko na si Gilo. Sino? Natamsakan Okay, ko na ang salamat. kanyang ano. Ayan, iwan lang ng bakas, guys. Ayan, nagbaba ng bahay si Ning Lobis Vlog. Ay, sis Ning, kahit Ning na lang dyan ilagay mo, sis Ning. Talagang lalabas yung bahay mo, sis. Ayun, mega mega love shoutout to you, Heart Evolve. Thank you so much sa pagdalaw sa bahay ni host. Prepare na ako, ate, from Jard Vlog. Sige, kapatid. Salamat, Jard, ha, sa pag-akyat mo dito kanina. Ayan, Heart Evolve. Thank you so much sa Ang haba ng pag-tulong harang. dyan. Ang haba ng harang mo, ate na yun. Hindi pa ako nakakatapos. Hindi pa ba? Wala, ang sarap naman Mm-mm. ng lechon pili mukbang ni Japan Kia TV, oh. Naku, ate na huwag mo na sabihin, kagigising ko lang, maawa ka sa akin. Kagigising ko lang, magugutom na naman ako. Uy, ako nga, buti nga, miniskul ako ni Jard. Napapasarap yung Mega, tulog ko mega, kanina. mega, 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 mega love shout out sa ating 14 million viewers in the house. Shout out sa inyong lahat, guys. Andito pala si Jord Vlog at saka si Carla Chu. Ang daming mata Wait ngayon, lang, Boss tia. Carlo, ha. Busy si host, eh. Nag-ano ako na Ang didikit daming muna mata ako. ngayon, Ninja muna dinikit ko sa'yo, ano ha, Japan Kia TV. Mamaya na yung main kasi nandito pa ako sa taas. Ayan, Sana, shout out Atining Lovis Vlog from Boss Carlo. Ayan. Kaya, Eh, guys, Tinoymi, baka wag hindi nyo kang, padikit si Boss wag kang, Carlo. wag kang nangingisda, nakaka-live mo lang. Tingnan mo yung mo mamaya, banana, babagsak yan. Wala, hindi ako nangingisda. Ano tong dinidikit ko? Ate, ligo lang ako. Hindi, Sige, what I dyan. mean is yung kakatapos mo Aligo lang ka ba lang dyan. mag-live? Oo. Ayan, guys. Baka hindi nyo pa yung dikit yung mga bahay dyan, guys. Dikitan nyo na po. Watching from Panabo City. Saan yung Panabo City? Saan yung Cebu ba Panabo? yan? Cebu yata. Parang, Huwag ka mangisda. Oo nga, Jard Vlog. saan ang Panabo? Ako din pala, magtatamsak din pala ako kay Ate J-Lo. Hindi pa ako nakatamsak eh. Guys, alam niyo ba, mas tunay pa yung mas tunay yung isinisearch yung pangalan kaysa ginagamitan ng It's my opinion lang,
Ginagamitan ng ganyan, yung mga link-link na yan. Inaano na yan ni lolo. Binabawi niya na yan. Kaya nagkakalagasan ng ano yung ganyan ngayon. So, dapat search din, no, pag may Kaya ano. search na lang ng pangalan, wag na lang i-ano, ibaba yung pangalan na lang. Wag na kayong Davao. Oh, Davao nga yun. Grabe pala. Mas ano kasi yung ate, ano, tapos, ate, i-ano ah, mo muna sila ha, magtitimpla lang ako ng kape. o sige Timplahan lang, din kita, ha? matutulog din muna ako kasi wala ka naman dito eh. Buwisit ka. Tutulog ka dyan. Malay mo, Titimplahan din ba malay, kita? Ate? Parang tutuloy. sure. Titimplahan din ba But kita? I don't want coffee, I want green tea. I want Oy, green tea social with naman milk. to, ha? Bakala ka dyan. Yeah. Dana sa'yo, Cosmic. Thank you, thank you, thank you. Nga pala, kaya pala nag-message sa akin yung aking studio dito. Na babalikan po kita mamaya after nito. Ang ididikit ko po sa iyo ang aking pong ginagamit kasi yung aking pong main na yan na maika, hindi ko po yan binubuksan sa ngayon. Kasi nag-iipon lang po ako dyan ng WH at saka banana. Binubuksan ko lang po yan pag nag-download po ako ng video. Kasi nga, nag-iingat ako kasi nga ay naku guys, alam nyo ba, nasa 50 ang nalalaga sa akin araw-araw. Hindi na ako makaakyat-akyat. Pabalik-balik na lang ako sa baba. Alam mo yung aakyat ako sa taas, nasa 80 plus na yan. Tapos babalik na naman sa baba, aakyat na naman ako, babalik na naman sa baba. O, ganun ang nangyayari. Kaya nga sabi ko sa inyo, i-search nyo na lang yung pangalan, wag nyo nang anuhin, wag nyo nang tawag dito, gamitan ng link kasi ganyan yung nangyayari. Tapos bago nyo isab, magnood muna kayo at least 3 minuto, tapos full pack nyo para at least solid ang kapit. Kasi masasayang lang yung mga ano nyo dyan. Tinatanggal ni Lolo yung mga link na yan. Iwan ko ba dyan? Ang gulo-gulo niya. Ay, salamat naman at nakaano na ako 151 videos. Shout out sa ating 12 million viewers in the house. Shout out sa inyong lahat, guys. Magmahalan lang kayo dyan sa baba. Sabi pa ni Nightboat. Hi, Nightboat. Si Nightboat. Sabi nila, balang araw darating ang iyong tanging hinihiling. Pangako sa'yo na ika'y unahin at hindi na itatanggi. Ang pag-asang tingnan mo, bumaba na naman yung ano ko. Kanina nung natulog ako, 81 to ngayon. 263 na naman. Ay, naku, talaga naman si Lolo. Hindi na napagod si Lolo. Sa iyong mga mata at ang takot kung sakali mang ika'y mawawala. Thank you sa nagbibidyo-bidyo dyan sa baba. Thank you sa inyo, sa support nyo kay host. At ngayon, nandiyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako Lami sa singer ako. walang hanggan. Kape tayo, guys. Ganun talaga, te, kahit yabag-yabag, te.
Parang gusto ko rin magkape. Alam mo yung pasyente ko humihilik pa rin hanggang ngayon. Sige lang, matulog ka lang diyan, magandang idea 'yan. O, Hindi kita ayan, nagbaba pinagbab po ng bahay si Heart Ebol, guys. Ayan, guys, baka hindi nyo pa po dikit. Dikitan nyo na po si Heart Ebol. Mangyan Pasaway, hello ma'am, from Japan Kia TV. Ayan, Japan Kia TV, magbaba ka din ng bahay mo. Guys, baka hindi nyo pa po dikit yung aking mga co-host na magaganda. Dikitan nyo Magmahalan na po po. kayo diyan, magmahalan kayo, maglablaban kayo. Baba ko Sa muna may ng mga bahay. dalawang cellphone diyan, ang gawin niyo na lang guys, search na lang kayo. Ibaba kong bahay ko. Ayaw ko, nandiyan naman si Baba ko Nightbot na. eh. Hayaan mo yan si Nightbot. Nightbot, hayaan na lang ang trabaho mo, hindi mo pa magawa-gawa ha? Pinagalitan eh. Thank you so much sa mga nag-BG-BG dyan, guys. Sa team Sabi nga Team ng BG. iba, Sa mga team dyan, sa team. We grow as one. Thank you so talagang much. mahal mo siya, ihahayaan mo. Hahayaan mo mamaalam. Uy, Ate Maika, Yep, patamsak naman ang premiere ni Ate Gel. Jello. Hindi, Gel. Ayan o, yung sa taas, katabi mo. Gel? Yan, Ay, binaba nasaan? ko. Guys, kain tayo, guys. Nagugutom na si host talaga, guys. Ito yung pagkain namin dito sa Saudi, sa muli. Sana all may samoli. At magkape tayo, guys. Sana makapunta ka dito, te. Dantamsak, te. Mag-comment ako. Dantamsak Sana ko. Harang again, thank you so much sa yung paharang sis Agnes at Tico Sarcon. Ayun, mega love shoutout to you, Elmer Mancao. Tamsak dan ho, salamat sa yung patamsak dyan, Sil Elmer Mancao. Nasa harang, salamat sa paharang. Guys, pakitamsak naman po yung binaba kong bahay ni Ate Zelgi, guys. Premiere po niyan. Ayan, mangisda ka lang dyan, Nana, ha? Yan lang ang gawin mo dyan. Nana, ha, ipiin mo ako, ha, pag wala ka ng trabaho dyan. Ako wala namang problema sa akin kasi pwede ko naman yan masagot. Saka wala akong Okay, luto. nandito ako sa ano. Harang. Harang pa more. Alam mo, Salamat sa paharang, natulugan ko kagabi te yung ginagawa ko dun sa ano mo. Dun sa ano, si Tosi. O di, tumaas na yung revenue ko kasi nagstay ka doon. Hindi, sa video yun eh. Ate Zel, kain po tayo. Kape Nag-i-stay tayo. naman ako doon. Ano, 'di ba naano ko nga kasi nanonood ako, nakakalimutan ko. Mag-ano din ako ngayon, sige nga. Saan ba Ayan guys, nakakonek yung nagbaba ko ng aking bahay sa Sir Elmer Mancao, guys. Baka hindi nyo pa yan dikit. Dikit mo na ba to si Sir Elmer? ay Elmer? I don't know. I'm not really sure. Tapos nakalimutan Hindi ko ko na naman. tanda yung Ano mga na naman nilagay ko? 60 pala yung code ko sa'yo. hindi ko tanda yung mga ano, yung mga nadidikitan ko actually. Hindi ko alam. Baka kasi mamaya dikit siya dun sa iba kong bahay, yun sa isa kong bahay, baka yun ganun. Pero parang feeling ko dinikitan ko na to si Mang Elmer eh. Pero hindi ko lang alam kung aling bahay ang naidikit ko sa kanya. Sige, Ate Sel. Okay lang yan, Ate Sel. Kape tayo, Ate Sel, ha? Alam mo ba, te, noon, nagkakape ako, talagang may gatas talaga yan. Ngayon talaga, ayoko nang may gatas. Gusto ko, pure coffee na talaga. Alam mo, hindi kasi ako pwede na magkape kasi may sakit na ako about yun sa coffee. Nagpapalpitate na ako. Ay, ganun? Pag once ako nagkape, after 2 hours or 3 hours, yung buong katawan ko, kahit hindi ako gutom, nanginginig siya. As in, nanginginig, tapos nahihilo ako.
Gano'n yung nangyayari sa akin 'pag nagkakape ako. Kaya hindi na ako nagkakape, kaya naggi-green tea na lang ako. Kasi nga dati, nung nag-work ako ta's nag-aaral, alam mo naman working student ako, Hmm. ilang kape ang nilalaklak ko sa buong araw at sinasabayan ko pa ng Cobra, sinasabayan ko pa ng Sting, sinasabayan ko pa ng mga pampagising talaga Kaya yun, ang Talaga? nangyari yung sikmura ko, nasira ngayon. Kaya 'pag umiinom ako ng kape, gano'n na yung nangyayari sa'kin. After 2 hours, para na akong hihimatayin sa kape. Nanginginig ako na daig ko pang gutom na gutom, which is hindi naman ako gutom. Guys, yung mga binababa po ni Nightbot na bahay, guys, pakidikitan lang po yan. Pakidikitan Kasi niyo mga naman legit po. lang, guys. Mag-iwan lang po kayo ng bakas. Ayan. Salamat sa paharang mo dyan, The Coffee Marines. Kaya ginaganito ko yung buhok ko, guys, kasi may allergy ako sa liig. Tinatago ko. Buti nga yun sa akin, tinawala na. Ay, wala naman ako sa liig, yung sa mukha lang. Alam nyo, guys, kasi may allergy kasi ako dito, tsaka dito. Hindi lang siya, kaya nga hindi ako lumalapit sa camera para hindi makita. Kambal ata tayo pareha tayo ng ano Na, May kambal ho bang maputi at maitim? ay, oo naman. Maputi ka lang Pasalamat ka, maputi ka. Dan Ay, harang po, thank salamat you. sa Elmer Sino kaya Manda. nagbigay sa akin ng ng permanent glota? Yung nanay ko, yung tatay ko. Pero alam ko sa father side kasi yung balat nila. Hindi na Lahi ng magkakapatid. Sa 10 kami. 3 lang naman kami yung maitim. Lahat yun mapuputi. Kami lahat. Lahat kami maputi. Yung isa ko palang kapatid, yung sinundan ko, morena. Boss Carlo, kape tayo, Boss Carlo. Sir Elmer. Parang nabubulol na si host. Ako, Hindi ako nag-order kagabi. Tapos wala din laman yung ref ko. O, diba, diet ako today. sana pupunta na ako mamaya dyan, no? Sino gusto isdaan dyan, mga Inshallah. kapatid? Nako, lahat sila sa Elmer, gusto nilang isdaan dyan. Ayan, Sir Inshallah Elmer. makapunta ko. Yung mga binababa, Sir Elmer, ni Nightboat. Tikitan mo yan, Sir Elmer. Guys, Siguradong iwanan nyo na babalik-balik lang, na nila mamaya. Lalo na po ito iwanan nyo si ako ng Ate baka. Maika, tsaka si Ate Selji. Ito po yung bahay ni Ate Sel. Hindi ko pa kasi nasisettings to sa Nightboat Iwan ka lang din ng patamsak naman, Sir Elmer. May premiere ka ba, Sir Elmer? Ibaba mo dyan, Sir, Boss Carlo. Mga premiere dyan, ibaba nyo lang yung mga premiere nyo dyan. Legit na legit po yan, Sir Elmer, yung mga binababa ni Nightboat na bahay. Magbakas ka lang dyan, Sir Elmer. Siguradong balik mamaya yan sila. At ito din po si Ate Zelgi, yung nasa taas po. Nasa work kasi yan siya, maingay, kaya nag-mute siya. Diba? Nakatamsa ka na dyan, te. Kay Ate Sel. Kanino? Yeah, I'm already done. Ay, thank you. 153 na aking konti na lang. Oy, Ano na mega lang? love to you, Joy. Humilia, tamsak ati, dikit na din to, ninja Tatlo ko na lang, ate. Tatlo na Salamat lang. sa iyo, Tatlo. Joy. Salamat sa iyong pagdikit sa iyong ninja. Iwan ka lang ng bakas, Joy, at iwan mo lang doon yung main account mo para masuklian ko mamaya. Yan, salamat. Tatlo na lang yung aking piniplay. Matatapos na ako sa 156. Imaginin mo naman yun, ang dami. Maganda nga yan, te, para mas lalo tumaas yung yung Tapos WH. tapos na ako, boring na naman. Wala na naman akong Ayan guys, patamsak naman po ng premiere. Ay, Ate Maika, ito pati patamsak naman yung premiere ni The Coffee Marine Swap. Saan? Ayan. Ayan sa atas, binaba niya. Guys, patamsak ng premiere ni The Coffee Marine Swap, guys. Iwan lang po kayo. Yung pala, hindi pala ako nakapag-comment doon sa ni Jello. Balikan ko nga to, mag-comment ako doon. Tinamsakan ko lang yan
Ayan guys, ayan binaba ko natin ulit yung premiere ni Ate J-Lo. Nagpakas ka din kay Ate Zel. Ayun, mega shoutout sa mga co-host mo dyan, ate. Yan, shoutout din sa inyo dyan. Sa aking mga co-host na magaganda. Salamat sa iyo, Joy. Uy, maraming salamat sa iyo dyan, Sis Agnes, ha, sa iyong pangingisda at sa iyong harang-harang. Ayan, masipag talaga to si Sis Agnes ng mga harang ko. Salamat, Sis Agnes. Ayan, J-Lo Shirley, done to your premiere. Uy, salamat, Nana, ha. Ayan, Nana. Nana, alam mo, dikitan mo yung mga binababa ni Nightboat dyan, tsaka yung mga premiere, tamsakan mo, tapos mag-iwan ka lang ng bakas para balikan ka nila mamaya. Ilagay mo lang din yung ano mo. Ilagay mo lang din Hala, yung tawag nito. si Nana, Ring gagawin mo. kanyang pusa. Hala, Ate Noemi, bakit? gagawin kanyang pusa. Nana eh. Sa ML, si Nana, nang gagawa ng pusa. Baliw. Kaya pala hindi ko mag-gets yung sinasabi mo. ML pala. Ayan guys, guys, hindi ako marunong maglaro ng ML. Iyan talaga may pakana yan, co-host ko na yan si Micah. Sa kanya yan nanggagaling yung ML na ano. Na ano. Uy, Shell G. Dan tamsak sa premiere at dikit sa'yo with harang. Ayan, salamat Sir Elmer Mancaw, ha. Napakaligit yan, Sir Elmer Mancaw. Isa yan si Ate Zelji, admin namin sa bagong GC ko. Yan, mga mababait sila, super legit talaga yung team legit nila. Balikan ka niyan mamaya, Sir Elmer Mancaw, kasi nasa work yan siya, kaya nakamute lang dyan siya sa taas. Ilongga din yan Sige, siya. Sige, dyan lang kayo. Hilik lang ako. Magmahalan lang kayo dyan. Kanay Sabi ko, magmahalan lang kayo dyan. Hilik lang ako. Di wow. Hihilik. Uy, salamat Joyo, Humilya. Tama ba yung pagkabasa ko ng apelyido mo? Humilya o Jomilya? Inaantay ko matapos yung aking video dito para may pasa ko na doon sa prof namin. Sige. Kung hindi lang kasi ito nag-stop eh. Kanina pa dapat alas 7 ito tapos. Sige, Sis Agnes. Hindi ko na daw ibaba yung bahay ni Sis Agnes. Ayun, natatakot na talaga sila. Totoo ba talaga ngayon, Sir Elmer Mancaw, pag nagbaba ng bahay, lalong malalagasan? Marami Sabi akong ko nga, naririnig ganun. sabi ko Dapat nga na sa lang, iyo, direct na lang po kayo sa search. i-search na lang yung pangalan. Ayaw mo kasi mag-ano sa akin. Kaya nga ayaw magbaba ng name. Hindi ko na lang ibababa. So, hindi ako magbababa ng mga bahay, guys, ha? Yung premiere lang Oo. ibababa ko. Kasi tamsakan lang naman yung premiere, eh. Pangalan na lang ibaba mo, wag na yung kasi yun, mahirap yun, nagkakalagasan. Tingnan mo naman ako, 'di ba? Ang dami nalalaga sa akin. Sayang. Salamat sa iyong stay home dyan, Joy. Thank you so Muli much. tayong nagtatagpo. Salamat sa mga 8 million viewers ko dyan, mga sa 8 mata ko dyan, na naka-BG. Salamat sa inyo, Sis Agnes. Sa 8 mata ni Ate Noemi, wag kayong pipikit. Kaya pala hindi din sila nagbababa ng mga bahay nila. BG lang ako host, ha? Buy-in sa work. Okay, sige, Nana. Salamat sa iyo, Nana. Sinabi ko nga sa iyo eh. Ganun na nga ngayon. Uy, Hindi Ate na. Maiko, kumain ka na kaya? Naalala mo, galing din ako doon sa, kay Jard ba yun? Si Jard ba yun? Pinuntahan natin dati. Di ba may 10 doon na 10 doon na dinikit Rad sila yun? sa akin? Ay, si Rad Si ba Rad yun? yun? O si Rad pala? Saglit lang, Tiha. I-shoutout ko lang to si, Ayun, mega love shoutout to you, Chef Tit Rodriguez. Tamsak. Salamat sa iyong patamsak dyan, Chef Tit Rodriguez. Harang. Salamat sa paharang mo dyan, Chef Tit. Alam mo, nagagandahan kaya ako nito pag pupunta ako sa bahay ni Chef Tit. Kasi nagsasabi siya, ayan, mega love shoutout po welcome po sa aking humble house.
Shifted. Si Shifted. Ganda kaya niyan. Welcome po sa aking humble house. So, diba? Kakaiba talaga to si Shifted. Nasa harang pa yata si Shifted. Galing din to magluto. Kape tayo guys. Kain tayo. Sabi nila, walang araw darating. O, diba? Taos. Tinatamad pa talaga ako kumain. Pagkagigising ko lang, ay naku, mamaya pa ako kakain. Nagsama na yung lunch ko at saka yung breakfast. Parang pareho pala kayo ng alaga ko. Pag nagigising Ang ano? sila, hindi pa yun talaga sila kakain. Ganyan ako, te. Parang ayaw ko pang lagyan yung yung tiyan ko ng pagkain. Mamaya, May pagka vlog, dan po, complete package, madam, from Elmer Mancao. Salamat, Sir Elmer Mancao. Thank you. Babalikan po kita, ha? Babalikan kita. Painitin ko lang yan para sulit. Kasi, para hindi tayo magkaano. At saka tanghali ngayon, guys. Tanghali ngayon. Mayo. Tinay, wag mo na i-mention yung ko kay Nightbot, ha? Oh. Wag mo i-mention para hindi ba? ba? Guys. Hindi ibaba ni ng ating mga kababayan. Kasi, wag kayong magbaba ng link, guys. doon nagbabawa si Lolo. I'm in. Ayan. Mega love shoutout to you, Chef Tet Rodriguez. Ayan. Welcome to my humble house. hindi ginagaya lang kita si Chef Tet. Kasi si Chef Tet yan eh. Salamat sa iyo. Salamat si Chef Tet. Kape tayo, sis. Thank you, host. Welcome. Ay, ang lungkot naman ng kanta na to. Yung masaya naman, te. Huwag naman yung malungkot. Ako kay latala. Hindi maganda naman yung niya eh. Ayan. Shifted Rodriguez, tara po, dikitan. Ayan, dikitan po kayo ni Sir Elmer Mancao, guys. Mga monetized channel na to po yung mga viewers ko dito. Si Shifted, si Sir Elmer Mancao. Hindi pa pala to monetize si Sis Agnes. Soon mamomonetize na rin ito si Sis Agnes. Ayan na, wag naman po ninyong i-skip ang kanilang mga harang pag napunta kayo sa bahay nila. Ayan, mas maigi na po Sir Elmer Mancao, manual to manual na lang ang gagawin natin kasi baka masayang lang din. Kaya nga masasayang yan. Ay, hala, napaka naman yan, napaka naman ito, ang laki. Hindi nagawa mo dyan, te? Yung aking, yung aking WH, nadagdagan na naman siya ng 135 per day. $135 yung niya, tinadagdag niya, Ayun, mega lang shoutout to yung Shella Mix Vlog. Shoutout Langga. Shoutout din sa iyo, Alangga. Shella Mix Vlog. Salamat sa pagdalaw dito, sis. Ayan, binabantayan ko yung... salamat sa pag-ibig mo. Ako na lang yung tugtog natin, si Shella Amy. Mix Vlog. Matagal pa, host. Need ko pa maraming WH. Ha. Okay lang yan, sis Agnes. Tamang-tama din yan pag tumaas na yung bahay mo. Taas din yung... Uy, sali ka dun sa namin. Sali ka dun sa taas namin kung gusto mo para madagdagan yung Agnes, baka gusto mo sumali kasi ito si Micah, sumasali din to sa mga watch to watch. Alam mo, mas ang bilis tumaas yung WH niya, sis Agnes. Kasi marami sila doon. Mas mabilis pang tumaas yung buti nga yung WH ko, naka 1,000 na ako. Yung subscriber ko, hindi pa nag 1,000. Nasa 70 plus po kasi kami doon lahat. Yan dami namin. Sheila Mix Vlog, hello po. Sorry, di ako naka-attend LS mo kanina. Na-busy po. Ay, naka-LS ka pala kanina, Sheila Mix Vlog lang ga. Pasensya ka na ha, kasi
Hindi ako nakakapunta ganyang oras kasi tulog pa ako niyan. Kanina nga, di ba, nag-set ako ng 9:30 AM na mag-LS. Buti na lang, minis-call ako ni, ni Jard. Sabi niya, ate, saan na yung LS mo? Sabi ko, saglit lang, magsiset ako. Kakagising ko lang, sabi ko. Elmerman Cow, sir, it's okay lang, no pros. From Sheila Mix Vlog. Uy, langga, Sheila, ha. I-add mo na ako doon, langga, ha. Hindi pa naman nag-start yung Team Premier, di ba? Iko-close ko lang to ng 2 hours. Salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo, lagi kang nasa puso. Sir Elmerman Cow, baka busy yan si Chef Tito Rodriguez kasi nag-ano na siya, nagluluto. Kaya hindi niya matupag. Naka-BG lang din yan siya. Okay lang langga, pang WH lang, kay masyado mababa langga. Oo eh. Ganun din naman ako, Sheila Mix Vlog, langga. Medyo bumababa kasi yung WH ko, kaya sabi ko, kailangan ko din mag-LS kasi ilang ano na din po hindi nakapag-LS. Salamat sa iyo, Chef Tito Rodriguez, sa iyong pag-BG-BG dyan. Grabe. Ayun, isang video na lang tapos na ako. Sa wakas. Nabaliw Sana na ako aking yung- ano, guys. Sana ako yung mauna para meron akong free 2 hours. Alam mo kasi te, hinahabol ko na mauna ako kasi meron kaming free 2 hours pag may mauna hanggang top 3. Kaya pala. Oo, syempre, kaya gusto ko mauna ako. Kaso nga lang, syempre, alam mo na, sa laptop pa rin naman ako nagbabase kung kailan niya tatapusin yung mga video na to. Pagdamag ko na to, imaginein mo, start from morning until evening, tapos morning ulit, tanghali na actually. Dapat talaga, kanina pa to 7 or 8, 9, ganon, natapos. Kaso nga lang, nag-stop nga siya, kaya inabot siya ng mag-alas 12 na. Guys, tamsakan naman po natin yung premiere. I-premiere lang po ang ibababa ko, guys, ha. Kasi alam nyo na ngayon, tanghali. Patamsak naman po ng premiere ni Ate J.Lo Shirley at ni Ate Zel G. Iwan lang po kayo doon ng bakas para mabalikan po kayo niyan. Salamat sa iyong paharang, si Chef Tet. Kasi may nagpipm sa akin, guys. Ayaw niya ipababa ang bahay niya. Gawa nga. Ngayon, nagkakalagasan, di ba? Salamat talaga, Sheila Mix Vlog, sa iyong kaya YT dyan. Sabi ko nga sa inyo, mas maigi nang mag-search kayo ng name kaysa sa link ang gamitin nyo. Kasi sayang yan, useless yan guys. Tatanggalin lang din yan sa inyo. Pinapatamsakan ko yung mga premier dito, pero ako pala hindi pa nakatamsak. Ay, magaling. Ano ka? Ay, bawal po ba magbaba, host? Hindi naman bawal, si Shifted magbaba ng bahay dito. Kasi, sabi nga nila, pag ganito daw, pag tanghali, nagkakalagasan. Okay lang Hindi yan naman si Shifted bawal. magbaba ka ng bahay, walang problema si Shifted. Kaso, Nakadepende din kasi sa mm, tawag nito, nasa sa inyo din kung gusto nyo ibaba. Pero hindi bawal magbaba ng bahay dito, ha? Huwag kang mag-sorry, si Shifted. Hindi bawal magbaba ng bahay. Kasi may nag-PM lang sa akin na ayaw niyang ipababa ang bahay niya. Ganon. Kaya, ayun. Okay lang si Shifted, oy. Magbaba ka dyan. Alam, dinilet niya. Si Shifted. Huwag mong i-delete. Ala, dinilet din ni Sir Elmer Mantaw yung sa O hindi, guys. Hindi, ang ibig kong sabihin, hindi nyo ako na-gets, guys. Okay lang yun, magbaba kayo ng bahay. Hindi bawal, guys. Meron kasi nag-PM sa akin na ayaw niyang ipababa ang bahay niya kasi nasa night boat yun. Kaya hindi ko binaba yung bahay niya. Okay lang magbaba kayo ng bahay, magdikitan, walang problema. Nasa sa inyo yun. Kasi tanghali ngayon, so sabi nila, nagkakalagasan daw. Binuro ko na po bahay, ma'am host. Naku, Sir Elmer Mantaw, ano ka ba? Wala.
Ibalik nyo. Ibalik na na-delete na. Hindi, okay lang yun. Pwedeng magbaba ng bahay. Hindi ko naman sinabi na bawal magbaba. Sa akin nga sabi Oo. ko, hindi ako magbababa ng mga bahay nila. Ano lang, mga premier lang ibababa ko sa akin. Ayun. Hindi Okay ba lang yun. hindi bawal magbaba pag nagdikitan kayo. Kaso nga lang guys, mas legit kasi pag sinearch nyo na lang yung pangalan. Alam mo yun, mas 100% ang kapit doon kaysa sa Hindi gamitin lang nyo po tayo yung ano. nagkaintindihan. Walang problema po magbaba kayo ng bahay, magdikitan. Walang problema yon. Sorry talaga sa inyo guys ha. Hindi nila na hindi nila gets ang ano ko ibig sabihin. Okay lang yon. Ibalik nyo yung bahay nyo, magdikitan kayo. Okay lang magbaba ng bahay, okay lang magbaba ng bahay. Kaso nga lang, yun nga sabi ko, mas legit kasi yung i-search na lang yung pangalan kaysa gamitin nyo yung pangalan ng bahay nyo. Ay yung ano, yung link ng bahay nyo. Walang problema po. Sorry, Ibaba nyo ang bahay nyo, magdikitan na kayo dyan. Kasi meron talaga na ayaw nilang ipababa ang bahay kasi nga 'di ba tanghali parang nagkakalagasan daw. 'Yun ang sabi nila. Kaya ayaw nilang ipababa ang bahay nila. Kaya yung legit binababa ko yun, na te, lang na kasi bahay. nalagasan na naman ako, te. Ha? Legit yun, natanggalan na naman ako. Kagabi, ano ako 281. Ngayon, 265 na ako. O, diba, ang laki na nawala sa akin. Bakit kaya ganun, no? Kaya hindi ako makaangat, guys, sa 300 kasi araw-araw yan, guys, 50 ang nawawala sa bahay ko. Imagine nyo yun, hindi ko nababalikan using my main account. Bumabalik po ako sa mga nag-ano sa akin doon, gamit ang aking Tupac Vlog Official. Kasi yung Tupac Vlog din naman po, legit naman din po yun, kasi gawa ng may mga videos yun. Kaso nga lang, hindi ko na siya diniretso, gawa ng 1 year plus na kasi siya. So baka nga mamaya, doon ako magka-problema sa pagpa-apply. Kaya gumawa na lang ako ng bago. Ginawa ko na lang siyang Ninja. Pero yun yung ginagamit ko, doon ako nagbo-view, doon ako nanonood sa lahat ng ano. Tatamsak naman po ng premiere ni The Coffee Marines, ni Ate J-Lo, at saka ni Ate Shelby, guys. Alam nyo guys, walang problema magbaba kayo ng bahay dyan guys ha. Sorry ha, baka na-offend kayo sa ano ko. Sa sinabi ko ha. Kasi may nag-PM lang sa akin na ayaw niyang ipababa ang bahay niya. Yun ang ibig kong sabihin. Kaya sabi ko, sige, wag ko na lang ibaba yung mga bahay kasi gawa nga ng tanghali ngayon, nagkakalagasan. Sabi ko, yung premier lang ibababa ko. Pero hindi ko sinabi na bawal kayong magbaba ng bahay. Pwedeng kayong magbaba ng bahay, guys. Tikitan kayo dyan. Ay, nakakaloka, Tinoymi. Tapos na ako, Tinoymi. Mag-i-is na ako. Ay, hindi, Kukuha na ako host. ng I hate you now. Wala si Shifted. Wag naman. Maawa ka naman kay host. Nako, sige ka Shifted. Hindi ako pupunta ng ano mo, ng LS mo. Charot. Sabihin ni si Shifted. Nako, kahit na hindi ka magpunta, marami naman akong viewers. O, diba? Ayan guys, so si 3JYT. Ay, ito pala si 3JYT ang pupuntahan ko. Buti 3JYT, bumalik ka. But I love you, love you, love you, love you. Diba? Love you. View. But I love you, Ating love view. you, love you, love you. Love you too, si Shifted Rodriguez. Salamat. Eh, syempre, joke lang. Hehe, okay lang yun, host. Okay. Si Shifted, ha. Ayan, guys. Nagbaba po ng bahay si 3JYT. Puntahan ko nga to si 3JYT. Hindi ko pa yata to dikit si 3JYT. O, diba? Ako may premiere ako, pero yung premiere ko, hindi ko binababa. Kaloka ako. Video pala yun. Sa Akala ko bahay mo, picture, 3J. kaloka. Dito pala. Wait lang, Tiha. Magla-login lang ako dito sa isa kong account na galing dito sa kabila kasi Okay. kukunin ko Dito na ang na ako sa aking bahay mo, WE. 3JYT. Ay, dikit na tayo 3JYT sa ano, sa main ko. Kasi naalala ko tong ano mo bahay mo. Wala.
Hala, namamalansya ka dito, 3JYT. Sige, dot-dot. Hala, nawala na tuloy si Sir Elmer Mancaw. Sir Elmer Mancaw, huwag kang magalit kay host, ha? Pwede kayong magbaba, guys, ng bahay. Andito na ako sa bahay mo, 3JYT. Dikit ko na rin to sa'yo ang aking angel. Kasi alam ko, dikit na tayo sa maid. Kaso naka-off comments yung ano mo dito, 3JYT. Sa cellphone lang ang dahilan. O, o diba? Namamalansya si 3JYT. Nung nangyari dito, 3JYT, nasunog mo ba yung uniform mo? Ah! Alam niya! Ala! Totoo to, 3JYT? Na ano mo dito yung ano mo? Diyos me, Ito yung naman Marimarta, ang 3JYT. Naku, wag what's na wag mo yung deeper? gagawin. Ay, Hindi balik na ako natin. nakabaka sa'yo, ha? Kasi naka-off comments ka 156 dito sa cellphone lang ang videos. dahilan. Ayun, welcome back sa iyo, Bongs Up. Thank you so much sa iyong pabigi-bigi. DJYT, baka naman pwede mong tamsakan yung binaba ko dyan na premiere ni The Coffee Marines, ni Ate J. Lo Shirley, at ni Ate Zel G. Tamsak lang at paiwan ng baka. Salamat sa iyo, Bongs Up, sa paiyong pa-stay home dyan. Mag-mute muna ako, Tiha, kasi ano, nagsasali sila. Ayan guys, nag-mute lang ako saglit ha kasi tawag nito. Ate Maika, mag-e-end na ako, te. Sige lang, Ate te. Shell G, Mag-end ka na kasi mag-e-end na nag-ano ako, ako Ate dito eh. Shell. Nag-video ako ng prof ko, te, para ma-send ko na dun sa ano namin. Oo. Okay na ako sa 2 hours na live. Diba? Kailangan na din kasi ako
ready sa ang mga nagpe-premiere. Ayan guys, thank you so much po sa lahat ng mga co-host ko na umakyat. Si Ate Micah Angelio Vlog, thank you. At kay Ate Zel G, kay Jard Vlog, ayan, kay Bongski. Thank you so much sa mga co-host Thank ko you na mga guys. Bye-bye magaganda sa at inyong gwapo. lahat. Bye, te. Salamat Bye-bye. sa pagsama sa akin dito. Ayan guys, maraming salamat po sa lahat ng mga pumunta at dumalaw sa aking bahay ngayon guys. Thank you so much. At si host ay magpapaalam na guys kasi naka 2 hours na po ako live. Ayan, kailangan na rin ni host support sa mga kasamahan din. Ayan, thank you so much sa ulit guys. Sa mga sa mga pa-super chatter, mga nagpa-member, thank you so much sa iyo Ate Selgie. Ayan, thank you so much guys. Bye! God bless po sa inyong lahat. Noemi Competente Vlog sign out. Bye guys. Ate Zelji, baba na ako ti ha. Salamat sa iyo.